So, binili ko mga peeps ang worst Nintendo console ever made. So, ito mga peeps ang Virtual Boy. Pinakita ko sa inyo to sa community post na bumili ako ng Virtual Boy. And right now, di ko alam kung Virtual Boy ba laman ito. Hindi, kasi in-import ko to galing Japan kasi konti lang lumabas na ganito worldwide. Around 770,000 I believe. Tingnan natin na yun kung laman ba ito Virtual Boy o hindi. Kaya without further ado, let's get started mga peeps. So basically, binili ko to sa eBay. And I really want to see kung maganda ba ang Virtual Boy in 2024 because it is the worst console ever made by Nintendo. Kaya tingnan natin, open natin to. Sana hindi ko masira yung buong kahit manong kable, ganon. So open natin to. And we can see na pinak nila na matibay. So, why did I buy a Virtual Boy mga peeps? Kasi una muna, collector tayo ng Nintendo and I really want to complete the entire set mga peeps kasi Virtual Boy is the best console to have if you're a Nintendo fan, to be honest. So, ito may mga paging peanuts siya, naramdaman ko. Tanggalin natin to. We have here... Oh, may manuals? Wait, what? Binigyan tayo ng manual kahit I paid, pinayaran ko lang yung mismong console and it has a box game which is Virtual Golf. If you don't know Virtual Golf mga peeps, ito yung mga mamurahing games lang ng mamurahing games lang sa Virtual Boy kasi natin pera pambili ng mga Wario Land na gano'n. So ito yung manual. So may kailangan kong manual. Yung mala for the price na niyaran ko. So ito natin to. So, ito mga peeps ang controller and ito natin to. Gusto mo natin to bago yung main event na console. So, it comes to the controller and the stand. Wow. And yung manual. Yung original manual, nandito pa. Wait, what? Wait, namuha rin dito. So, inopen na natin to. Move muna natin ang Virtual Boy. Kasi I want to see the manual. Ano to? Yung match siya dun sa exact console. So, open na natin. We have the power supply na 100 watts ba? Parang ganun. So, basically, kailangan mo ng adapter para sa Pilipinas ka. Kaya, meron tayong transformer dito. Down voltage converter ba tawag nun? So, this is the controller and you can see na parang ang weird ng controller. Sobra. Ang weird ng controller pero nandito yung on button para sa console. Sinasaksak to sa likod ng sa controller port ng Virtual Boy. We have here the stand mga peeps. Grabe. Kala ko magaan lang to pero mabigat pala yung stand. Ito yung stand ng Virtual Boy. And parang siyang kasing tibay ng tripod na ginagamit ko na yun dito sa video dito. So next ay yung manual itself. Tingnan natin kung ano nakalagay sa manual. Tingnan natin. So first meron siya yung mga warnings. Siyempre maraming warning to kasi this is a Virtual Boy and maraming warning talaga ang ganitong console. So meron tayong converter dito mamaya. So ito yung controller tapos sinasaksak to sa likod ng controller I believe. Parang yung mga Sony camera noon, I think. So, antay natin. So, naka-antay na yung controller. And lastly, para makita natin yung buong system, we have here the Virtual Boy itself. At saka, huwag niyo isipin na parang Apple Vision Pro to. Pero, this is one of the worst worst VR headset ever made kasi it was released back in 1995 before lumabas ang N64. Kaya yan na. Binigyan tayo ng isang game which is ang golf game. Pero meron din ako binili na isa pang game which is yung Mario Tennis. Kaya this is the Virtual Boy mga peeps. And mukha akong tanga nito pag sinuot ko ito mamaya. Emotional, damn it! Pero hindi ko nasasagutin in this video kasi I want you mga peeps makita ang feeling na magka-Virtual Boy kasi ang pangit ng nito pagka nito. So ito, saksak natin to dito.
sa likod ng Virtual Boy controller. So paano to? A few moments later. Alam mo na mga pips, mukha siyang mess na yan. So naka-setup na yung Virtual Boy as you can see. And meron tayo dito yung game which is yung Virtual Golf. Tingnan natin, lagyan natin sa loob ng console yung game. Tingnan natin. So this is Virtual Golf for the Virtual Boy. At saka nakita nyo mga peeps, parang ang lipis ng ng game niya. Pero this is parang kasing laki lang niya ang cartridge ng Game Boy. Tingnan natin. Ano to? Meron siyang cover kasi alam ko may mga cover mga ganito. And tingnan natin kung i-on natin kasama ng game. Kaya, let's go! So, naka-insert na mga peeps ang game sa loob ng Virtual Boy. As you can see, nakikita nyo rito. And tingnan natin kung maganda ba laruin to in 2024 o hindi. At saka pakita ko sa inyo some gameplay. Pero, hindi ko lang kung paano makaka-capture ng rito ng gameplay rito dahil wala siyang HDMI. So, let us see kung gagana siya. Well, ayun. Automatic pause, off. And I can see the game mga peeps. Pakita ko sa inyo. Yan yung game. Nakikita nyo ba mga peeps na yan yung game na sa loob ng Virtual Boy. And you can see na hindi siya pwede kasi I'm using a phone. Tapos yung phone hindi kasya dun sa mount. Kaya ako patanggalin yung mount nito. So, tingnan natin ang Virtual Boy as itself, kung maganda ba ang console na ito o hindi. Kaya I think hindi maganda yung console na ito to be honest. Kasi ang sakit na sa mata unang tingin ko pa lang. Ayun no. Okay lang, hinaan natin baka makano tayo dito. Pero ito ang Virtual Boy itself. So binili ko to sa mga peeps sa sa eBay. And I paid so much for it kasi unang muna I really want this console sa collection ko. And I want to see it na yung kung totoo ba yung nangyayari na masakit daw sa mata yung game nito. And as you can see, pag tingin nyo lang sa loob ng nito ng Virtual Boy nito, parang masakit sa mata mga pips. Kaya I do not recommend buying a Virtual Boy na hindi ka nangongolekta kasi ito kasi mga pips is a fun novelty para sa akin. Pero I don't want a Virtual Boy if I didn't even collect Nintendo consoles. Pero ito lang kulang ko sa collection ko and I really want this console para mayroon tayong talking pisano sa mga kaibigan. Pero yun lang. There's the Virtual Boy itself at saka tingnan nyo mga pips. Yung controller niya mukha siyang pang GameCube. Kasi yung GameCube parang dito na-inspire GameCube controller. And you can see it plays Virtual Golf. Yun ang cool ng 3D niya to be honest mga pips. Pag nakita niyo mga pips in real life to, ang cool ng pagka 3D niya. Ayun no. Ang cool ng pagka 3D niya, parang hindi siya 3D na binitin. At para siyang 3DS na modern version. Kaya pag may 3DS kayo, I recommend do not buy a Virtual Boy if you have a 3DS. And sa halaga nito na parang bubili na ako ng PS5, worth it naman para sa akin kasi walang ganito sa Pilipinas. As you can see, walang ganito sa Pilipinas. And I bought here the Japanese model kaya mas mura siya ng konti. Para kayo mag-import, bumili kayo sa eBay pero mahal lang siya ng konti. Kaya, dito. So sorry kung mabilis lang yung vlog na ito mga pips kasi una muna yung Virtual Boy is basta napag-isipan ko lang bumili. Kaya ayun, the Virtual Boy is here. Thank you very much for watching. Peace out mga pips. Salamat sa suporta. Kasi without you, natin ang Virtual Boy na yan.